Palit ako ng bike, siguro mga Surly or Salsa, ganun yung dream, yun talaga yung dream bike ko. 3 months later. So, eto na, buo na si Zarly, yung dream bike ko. Baka Lodi! Hey guys, this is Zar, ang inyong bike wonder, and if you haven't subscribed yet, please do subscribe. I've been doing videos about adventure cycling, bikepacking, and even giving tips on how to improve your vlog. Sobrang dami kong pinagdaan bago mabuo tong parts na to. Ilang araw ako hindi makatulog, ilang araw akong naghahanap ng parts. Ngayon, ipapabuo ko na siya. I'm super excited. Actually, kanina tinititigan ko lang siya, naiiyak na ako kasi finally nabuo ko na siya. Ngayon, pupunta ako doon sa bike shop dito sa Calawag, sa P-Boy Bike Shop, para ipa-assemble tong bike ko. Pero ang magbubuo nito is si Kuya Dennis. So, tara na doon. Yo! Diba yan? Dito ako ngayon sa P-Boy Bike Shop. Hello po! Pag naboto, punta kami ng Kapalongga. Mag-bike na rin po kayo. Hi guys! Buhay na natin si Zarly! Finally! So ayun, tingnan natin yung process kung paano siya binubuo. Patay itong bagyo eh. Ganda naman ang kuko. Ganun talaga mekaniko. Saka ba nakakita ang mekaniko na malinis ang kuko? Uy, go on! So ito na, nabuo na yung aking wheel set. Finally. Ayaw! Ayaw po. Ayaw talaga din. Ayaw talaga. Isa talaga. Isa talaga. Ayaw. Isa talaga. Yung isa ikakabit. Isa. Bago ano? Bago. Ayaw ng luma. Ayan na! Nakikita ko na siya. Tingin mo tatagal yan? Tatagal. Kaya magagasgasan ba yung bike ko? Yun ang hindi natin. Tatagal yung bike ko? Hindi. Hindi. Kasi puro gas-gas ka agad yan. Kasi alam mo yung... Grabe siya! Ito lang yung setup ko right now. Medyo kalahati na sila. Yung luma kong handlebar, itong G-Off loop bar, kinabit ko lang siya dito. Jury yan, jury. Jury yan. Sarado na yan, jury yan. Jury talaga yan. Bago-bago. Tinan mo naman, sukat na sukat itong jury. Ang laki. Bagong-bago, walang problema. Yun ang ubus na yung nakalagay doon. Hindi nga ako sinesales talk. Mabilis magbago yung isip ko. Kuya, paano yung tatanggalin yung gano'n? Hindi na nga. Yan na yan, sabitan na ng ano. Hindi mo ilalagay ka mga... Ito ko na lang lalagay. Lagay ng camera. Pag simplang mo sa pulang Tusok. Di ba naman So, true axle itong frame ko. Tapos, ano na siya, madali na siya tanggalin. Pero kailangan daw ng alay. Ay! Kaya ba? Ay, masyadong dikit. Oo, iatras nga yun. Hello! Baka Lodi! Baka Lodi. Hindi ka mo. O, pitik muna. Pitik check. Ano yung
Bakal, Lodi. Bakal, Lodi. Tingnan na natin kung tama ba ako. Sakto lang. Ayun, na-try ko na siya. Parang okay naman na siya. So, puputulin na nila yung... Papangalala ko siyang Zarly. Wala, sobrang saya ko lang talaga. Hindi ko pa masasabi kasi hindi ko pa siya natatest. So far, masaya na ako. So, ito, nilagyan ko siya ng ano? Then, pagbuo ng i-bike check na siya atin siya at nangako ako before na gagalingan ko na mag-bike check. Next time gagalingan ko na kapag may bago pa akong bike. Sana kayanin ko to. So simulan na natin. Ang frame ko is Surly ECR. It's chromoly steel, so bakal nga siya. ED coated na. So sabi nila hindi ko na daw kailangan maglagay ng bike skin. You can see yung frame ko medyo medyo maliit yung triangle space niya kasi XS yung size nitong frame ko. So, itong fork ko is, kasama na siya ng Surly ECR at meron siyang mga different bosses. Dito may bosses, may mga different eyelets siya kasi yung purpose nga nitong frame ko is for bike packing. At dito naglagay ako, So, punta naman tayo sa wheel set. Yung wheel set ko, this is, yung rim niya is WTB I35, 35mm yung lapad niya. Tapos yung spokes ko is Pillar lang. Tapos yung nipples nito dapat brass, hindi pala napaltan. So sobrang dugo nung nangyari dito kasi pinabuild ko pa tong wheel set ko dun sa separate na mekaniko kasi ang dugo pala pag magbi-build ka ng wheel set. Sobrang technical niya. Yung wheel set ko, this is 29 Ner by 2.35. Mas pinili ko yung wider tires kasi mas magpo-focus ako sa off-road riding. At the wider the wheel, mas komportable siya. Though mas mabigat nga lang siya. Yun lang yung disadvantage niya. As yung binili ko ding tires, this is Nabinik. Medyo malalaki lang yung knobs niya. Gusto ko din kasi yung tanwall. Pero baka magpalit ako sa future, pero tsaka na. Madalas nadudulas ako sa mga bato-bato sa trail, kaya ito yung pinili ko para mas may kapit siya. At gusto ko rin kasi mamundok, gusto ko mag-camp sa mga bundok, kaya ito yung perfect setup. Okay naman daw siya sa road, basta yung PSI mo is tama. Itong nipples ko, pinabuo ko siya at hindi pala napalitan yung nipples ko na dapat brass siya. Kasi sabi nila itong stock ng Pillar, medyo mabilis lang siya bumigat. So yung hub ko sa front, this is Weapon Savage. At dito naman sa likod is, this is Hope Pro 4. Yung front na to is quick release, tapos boost type, then 32 holes. Itong rotor ko both is 160mm Icetec XT Icetec. Mas pinili ko yung high-end na kasi nga na-experience ko yun nung lumusong ako sa Baguio. Sobrang dami naming nilusong at dun mo pala ma-realize na mahalaga ang isang rotor. Yung pedal ko, this is Racework para mag-match dun sa color orange. Affordable lang siya. May mga... Ayoko kasi mag-clits kasi madalas nag-hike din ako. So it's not for me. So, mas pinili ko yung flat pedal at naglagay lang din ako dito ng Zeppal na protector para sa ating crank. Itong handlebar ko is Geoff Loop Bar. Meron akong separate vlog about this. At yung grip ko, nagpalit lang ako kasi yung nabili ko before sa Shopee na mumurahin, sira-sira na. Ito, nabili ko lang to sa cycling outlet. Yung bar tape ko, generic lang siya. Lalagay ko na lang lahat kung saan ko to nabili. Seat post ko, this is Easton. Ano ata to? 210mm. Tapos,
Yung seat clamp ko, kasama na siya sa Surly. Itong saddle ko, sobrang mahalaga to kasi kailangan ko talaga ng comfort. Mostly yung mga Surly users, naka-brook sila, pero ako nag-stick ako dito sa old saddle ko kasi okay naman siya for me, bakit ako mag-upgrade? And bigay din kasi sa akin to. Siguro may magbibigay. Yung saddle ko is SMP TRK. So yun, comfortable naman siya. Na-tested ko na siya sa Baguio, sa Albay. Ang dami ng pinagdaanan ng saddle na to. Yung headset ko, this is Cane Creek. Stem ko, this is also Easton EA70. This is 60mm. Hindi naman kasi ako ganun katangkaran. Kaya 60mm yung and then naglagay lang din ako ng spacer dito kasi masyadong mababa at para mas upright din yung position ko natin. Ano lang to? Top 6. Gusto ko nga siyang palitan pero tsaka na. Naglagay din ako ng fender dito sa may rack ko kasi kaya naman. Ang fender ko nabili ko lang siya sa Decathlon. May link ako sa description. Actually, yung fender na to is for 28 from 26er to 28 lang siya. Pero nagkasya naman siya dito sa 29er ko. Yung group set ko, stock lang siya lahat ng SLX ko. May separate vlog ako about that. This is 2x12. At lahat siya, wala naman akong in-upgrade so far. Pinalitan ko lang yung rotor and hub. Yung crank ko is 36 to 20/60. 170mm yung haba. No? Yung cogs ko naman, this is 11 yung pinakamaliit, then 42 teeth yung pinakamalaki. Since naka 2x12 nga tayo, ito na ata yung pinakamalaki. Mahirap lang ibalik dito yung gulong kasi kapag tinanggal mo siya, kailangan mo i-align ulit. So yun, mag-aaral din ako kung paano magtono. Kailangan. So, ang plano ko kasi dito in the future, baka maglagay ako ng triangle bag kahit maliit lang siya. Wala lang. Para naman may dagdag space tayo para makapaglagay ng gamit kasi nakukulangan pa rin talaga ako. And then, hindi ako magpa-pannier for this bike. Ang bala ko lang is dry bag lang dito kasi minimalist lang tayo. Tapos loop bar bag dito. Nag-iisip ako ng magandang color pero baka brown na lang. Tapos nalagyan ko lang siya dito ng bumper bag, yung mga ginagamit ko before. Actually, pwede ka pang maglagay dito ng front rack. Okay naman siya for this bike pero parang ayoko siya gawin para less weight na rin. Yan, dito kasi sa frame ko, pang touring kasi talaga to. So, pwede kang maglagay ng mga anek-anek. Yung rack ko, this is Ibera Pack Rack. Subok na siya. Nagamit ko na rin siya sa Benguet. So, yung napapansin ko lang dito is yung medyo bitin kasi tong anong tawag dito? Bitin kasi siya. So, nangyari medyo nakabend yung rack ko for some reasons. And nag-fit naman siya sa 29. Hindi ako naglagay ng rack sa harap. Ang ginagay ko dito is isang bottle cage, tapos dito is anything cage. Ito ay lang siya, local made. At lalagyan ko siya ng dry bag in the future pag magba-bike packing na ako. Tapos yan, naglagay lang ako dito sa fork ng dalawang bottle cage. This is bottle cage sa Apple, tapos ito is local made lang siya. Para din siyang salsa anything cage. So, ang lalagay ko dito is dry bag, 5 liters ng Tactis dry bag ko. And then, ito yung mga parts na pinili ko talaga na ako mismo at salamat din sa mga tumulong sa akin. Test ko na tong bike na to sa isang trail dito around sa amin. Pero, syempre, mas maganda kung masusubukan natin siya sa mga bikepacking ride. Hindi ko pa siya natetest fully ng sobrang layo, pero ito try ko siya more on off-road riding para naman mas magamit natin tong Surly ECR. Siguro kakailanganin ko pa ng isang bike made for paved road. Pero hindi na muna ngayon kasi mamahalin na muna natin ito si Zarly ECR. Sana kapag nag-bike pack na ako around the Philippines soon, hindi ko pa sure kung ito yung gagamitin ko pero I think ito na talaga. Once again, this is Zara, ang inyong bike wonder, and thank you for watching my bike check of this Surly ECR, and I hope on my next video, magamit ko na talaga siya for bike packing. So ayun, see you on my next adventure.